Meron siyang chicken at saka prawns. Wow! Ayan, sus. Hokkaido scallop siu mai. So on top we have this one Hokkaido scallop for sashimi grade, and inside the siu mai we use chicken and prawn meat to make it the siu mai. Deep fried glutinous dumpling. Okay. Inside there is a chicken and mushroom, so we make it like the mangosteen shape. After that we deep fry it. So this is the presentation we're serving. This is Vietnamese shrimp mango spring roll. Oh. So inside there is a shrimp meat and the mango. So underneath we put this one the mayonnaise for this one the presentation. This is To Yuan signature prawn dumpling. So we use this one the wheat flour to make the skin. Then after that inside there is a prawn meat, and top we put this one tobiko also. This is one of our signature also, cod fish dumpling. So inside there is a cod fish, asparagus, and prawn meat, and then after that we make also the goldfish shape to steam it. And the sauce we use this one the pumpkin puree. Pumpkin puree. So ito na yung mga pagkain mga ka-studio. Grabe. Purma pa lang, ang sarap ng tingnan. So, talagang masarap po kasi pinaghandaan talaga ng chef yung presentation. So, bago tayo mag-start kumain, let's pray first. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, and protection. Amen. So, dito tayo magsimula sa kanilang siomai. Sus, gwapa kailang siomai mga studio. Yan, no? So, ang sa sulod ko noon meron siyang chicken at saka prawns. Yan, tikman natin. Wow. Ang sarap po. Walang extender to. Ito, pinuntahan ko pala is a 5-star hotel. Kaya the food is very delicious. Panalo pala to. Okay. So, bali mga studio, itong nasa ibabaw pala, ito yung caviar. So, mahal to mga studio. Yan. Ang sarap kasi ubos agad ba. So dito naman tayo sa deep fried glutinous dumplings. Ayan. So ang shape niya para siyang mangostino. Oh. Tapos yung laman niya mga studio is chicken and mushroom. Tikman natin po. Panalo. Ang sarap ng flavor niya ba?
Meron pala ito mga peanut to. Dito naman tayo mag-studio sa Vietnamese Shrimp Mango Spring Rolls. Yan. So ang laman dito is shrimp at saka mango. Crispy ka ba? Ang laki ng shrimp. Oo ba? Tsaka mayroong mango sa ilalim. Dami good ba? Lahi ra oy. Quality ba? Habang tumatagal mga studio, papasarap to. Ito naman yung Toyen signature na prawn dumpling. Ayan o, mayroon na namang kabyar. Wow! May prawn sa loob. Ang sarap din. Panalo yung mga pagkain na dito sa Toyen. Dito sa loob ng Hilton Hotel PG or Petaling Jaya na branch to ng hotel nila. Sosyal kayo. Masarap talaga mga pagkain dito. Hindi juga magmahal ini. Ito na yung pinaka-highlight natin mga studio. Tingnan nyo po. Golden fish yung shape niya ba? Oh? Wapa kayo. At mayroon niyang mga gold flakes sa mabaw. So ito pala mga studio. Ang ginamit dito is codfish. Yan. Tapos yung sauce niya is pumpkin puree. Sus, purma palang daan. Mahal gini, properting lamia gina niyo. Tingnan nyo po, mayroon yung mata oh. Yung mata niya is sesame. Okay. Wow. Ito yung pinakamasarap sa lahat dito. Ayan, sus. No, mayroon pa yung mouth. Very delicious. Dapat i-savour mo talaga ba? Nasbite mga ka-studio. Talagang naubos natin lahat dito. Makaon ni siya kanang dahon kaya? Makaon na kuya. Apil na to na kay para di mo sayang ba? Hindi na ta kadakop. Ang sarap mga ka-studio. Siyempre, parisan natin ng tubig. Panalo po. Maraming salamat sa panood sa episode na to. Kapasyal kayo ng Malaysia. Petaling Jaya. Puntahan nyo dito sa Petaling Jaya na part itong Hilton Hotel. Sa second floor po mayroong Toyen Restaurant. Panalo po. Must try. That's it. Goodbye.